Ayan na po, maulan na. Babadya na yung bagyo na naman. Ayan. Ha? Tulpan ka? Ayan po, grabe ng ulan. Hindi nakapaglalagay ng glass. Malamig. Kaya na, inulan po kami ng lakas. Tama na ako nakalive pa dito. One Hi, viewers, shout out. hello. Pasok po kayo, support tayo kay Parin Dison. Grabe po yung ulan dito ngayon. Lakas ng ulan. Danilo Pizarra. Ang lamig. Alright po. Sir Danilo. Mega love shoutout. Malamig na. Sinugod ang botol. Ate Maris. Basa. Botol. Inabot. Ang ulan. 6 viewers, hello. Saan si Otol? Inabot ng ulan. Sir Danilo, hello, sabi ni Ate Maris. Hello po. Malamig. Maulan po dito. Lakas. Pakita ko sa inyo. Yung bagyo. Ayan o. Umuulan po. Oh. Lakas po ng ulan. Ano balita sa bagyo? Wala pa naman ako na. Wala po tayong signal. Iwan ko lang. Po taas. Baka maparehas na naman yan yung ano. Oo ba? Yung sabi nung... Ay, bawal May pinto yan, may pinto. Ano? Bawal. May balik mo natin dyan. Kapag bukan. May pinto yan yung isa rin. Gawa ng bundok. Galing pa naman yung lingin. Oo nga. Yun nga yung Hi Kuya Renato. Sabi ni Ate Maris. Hit viewers, hello. Hello po, Ate Marie. Kuya Renato, hello po. Nagmamagalob siya. Shoutout. Ano ba no? Sabag. 11 viewers, hello po. Pasok mga suki, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Hello. Kuya Gatcho Official. Ate Maris, shoutout, sabi ni Kuya Ayan, Gatcho shoutout po. Official. At lumalamig. Kailangan po natin painitin. Pogi mo to. Lumalamig po. Pogi mo to. Kuya Joel, hello po, sabi natin Maris. Painitin niyo naman yung live ni Parin Dison, no? Out po sa inyo. Maulan na naman dito sa amin. May bagyo na naman. Sabi ang aglam. Lasip ang karami. Alin ka na. Tanong mo. Kulupit mo. Stop mo. Bawal na po kasi ang... Kuya Gatso, hello. Bawal lang natin Maris. Bawal lang. Bali, katatapos na namin po kumain natin Maris, ang ulam namin ay burarawan. Yung parang yung palos. Palos. Ano gusto kita? Amo? Siram. Adobong paksiw. Pinaksiw ko muna. 22 viewers, hello. May kami shoutout. Lubot kasi yung cellphone ko kasi. Amo ay Kuya Gatcho. Kain po tayo, sabi ni Ate Maris. Isubo mo na lang kami, Ate Maris. Bali kakatapos lang namin pong kumain, tapos nag-live. Tapos abangan nyo po yung yung upload ko mamaya pagkatapos ng ng live. Danilo Pizarra, sayawan na. Wala pong wala yung speaker ni Ate Bidang eh. Nasa kanila. Tapos naulan po. Sige po, sabi ni Ate Maris. Iko yan to. Ba't tabi ko? Nakabulyon to. Malapit. Pati din sa kanila. Iko. Ate Yit, where na you? Sabi ni Ate Maris.
Ayan, support po tayo. Pasok. Painitin po natin ang araw ngayon ni Parin Gison ng Tula Alamid. Danilo Day Pizarra, 2. Kuya Puloy, shoutout, sabi ni. Bali, dito Kuya ng Danilo challenge Pizarra, na yan, Subasta. Kuya Puloy. Subasta. Oh. Ay, Subasko. Subasko, malupit kasi Subasta. yung ano. Parang bininta yun ah. Malupit po kasi yung ano kaya Subasko, tingnan may Subasko. Yung Subasko ano yan, yung napakalakas yan. 30 million viewers. Pakantay mo. Ma'am Dolores. Ayan, si Kim. Wala. Yun. Tumayang. Ayan po, batiin po natin ng ano, advance happy birthday si Ate Mayang. Birthday niya po bukas. Ay, sabi ni Ate Maris, Kuya, maganda po talaga pag binabasa ninyo ang mga comment Oo. para stay connector po. Opo. Hi Ate Mayang, where are you po? Miss kita sa screen. Birthday po bukas ni Ate Mayang. Batiin po natin si Ate Sabi ni Mayang. Danilo Pizarra, parang yan si Kuya Puloy, kailangan ng pampainit. Yun. Alam na yun kung ano yung pampainit yan. Yung purog o kaya yung Baka ano, may kulay. gustong magbigay dyan. Pampainit ni Kuya Puloy. Kuya Puloy, hello po sabi natin Maris. Hello. Oh. 40 million viewers and sa 7 na nag-thumbs up. Hello po, go, sabi ni Yan, Ricardo. Ricardo. Hello, go. Hello po, Sir Ricardo. Hello. Tol. Charge muna ako para may... Sige na, charge ka. Ate Mayang, painitin mo po si Kuya Puloy. Ehem! Sabi natin Maris. Ehem! Eh? Ate Mayang, kailangan ng painit. Hello, Kuya Ricardo, sabi ni Ate Maris. Kuya Jojo, shout out Yan. po. Yan, kay Jojo, hello. Bali, kagabi ko nag-live. Tapos ngayong umaga na po yung ano. Sunod-sunod na po yan. Bali, magsusunuran lang kami ni Otol. Depende sa sistema po. 47 million viewers, hello po. Dami. Sabi Ate Maris, wala po yung daddy ko. Kuya Julius, pasok. Tapos na. Si Maris, nagkape. Nagkape daw, sabi na Ate Maris. Sabi ni Ate Mayang. Maria kasi, mayang naman. Edit mo na nga yung ano mo, mayang na lang. Ate Maris, batiin mo po na happy birthday si Ate Mayang. Bukas. Alamid shoutout, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Yung mayang kasi tawag Katapos ko lang po panoorin Oy, maraming Kuya salamat, Ate Jason, Maris. mga upload mo. Thank you po sa suporta nyo. Maraming salamat sa support. Thank you. 45 million viewers, hello po. Stay put po kayo dyan. Thank you po sa mga nag-tune in. Ate Mayang yung ibang painit po. Gusto ni Kuya Puloy. Harley Art, shout out. Yun, yung anak ko. Nak, hello nak. Shoutout sa anak ko, sa asawa ko, silent viewers. Naka-tune in yung anak ko. Anak ko po yan, Ate Maris. Yung Hilizard. Yan yung anak ko. Nanonood yung anak ko. Ay, umuwi na pala sila. Ay, ano na pa, Magti-12 na pala. May pasok kayo, nak. May ulan na ka. Kain po. Ano to yung Ate Mayang, advance happy birthday. Parang Yun. Thank you po Ate Maris. Pagbati kay Ate Mayang. Ay, hello baby, support mo, daddy mo, sabi ni Ate Maris. Nanonood po yan. Saan si Carrot at Beans? Si Tol Carrot po nag-i-edit nandyan. Bali si Beans, baka may may vlog o baka may nag-asikaso. Hello. Ano, signing of contract sa ABS-CBN. Mag-artista na po si Vince. Ano sabi?
A million thanks Ate Maris, sabi ni Dolores. Maulan po dyan sa Bicol, may bagyo po, sabi ni. Gusto na ba? Ha? Ate Mayang. Pasok Ilyas. Wala po si Ilyas. Habang papunta mo pala. Kung nakasunod yung babae. Yung motor. Bigyan ka. Huwag ka kanta. Hindi na kita mag-vlog. Sige kuya. Hanggang balatan. Taka mo sa vlog. Lady Riders. Walang takot sa bangin. Busy ang mga person, sabi ni Di sa isang nuso. Sir Danilo. Content pa din. Ano? Kuri speaker. Magagandang busis ko. Kung maganda lang busis ko, pagkakalandakan ko talagang kanta na yan. Mababa sa speaker ninyo, baka masira. Sa lugar yun. May pagkuha. May pa yung bata. Oh, Cherry! Hello! Shout out! Ate Chiri! Sa, ano? Sabi ni Cherry, sana po may magpad. Sana po may pagpalipad, sabi ni Ate Chiri. Wala pa. Wala pa. Nagkakon pa. 11 minutes po yung live natin. Bilis ng oras ah. Mulan kasi. Rico Ay, Ilagan. support po, support! Painitin nyo naman ang araw ngayon ni Jason. Thank you po sa suporta nyo. Magpalipad din ako ng ano. ng dapat na Yo, dapat na 500. itap mo tol yung ano to. Di, yung umuwi. Yun, tol! Tol Julius! Hoy, salamat Thank you ka, po. Diyos. Salamat po kay Julius. Thank you po, tol. Wala yung speaker namin. Ate Bidang. Kuya Julius, good noon po. Where na you? Palipad na po, kuya. Sabi ni... Nagpalipad natin Mayang. Hello! Let's go, sabi ni Kuya Noli. Kuya Julius, hello. Sabi ni Kuya Rini Castillo. Kuya Rini, shout out. Thank you, Daddy. Jules, ayan na yung magpapainit, sabi ni Ate Maris. Ilan sa kilo? Balot din. Shoutout kay ano pala, nagpapa-shoutout kay Paring Cole. Shoutout po. Bihin sa naman anak ko ng bidang. Salamat ka, Diyos. Ikaw magluto. Dili luto ko. Kuya Noli mo. Ayan. Happy birthday Ate Mayang, sabi ni Tol Sundan na ko yan, Julius. sundan na, sundan. Mami. Ngayon. Ate Bidang, hello, sabi ni Ate Maris. Maris, kain po! Kuya Rini, kumakain pa ako. Paring Jason, shoutout. Pwede ito nagkakapot. Sarap, Kuya Rini, sarap na ulam namin, yung palos. Kuya Rini, sabi ni Kuya Julius, thank you po Kuya Julius, sabi ni Ate Mayang. Paring Noli, sabi ni Kuya Julius. Hello Daddy, Jules. Kuya Gatcho, hello. Hello, hello, hello. Kuya Gatcho, sabi ni Shout out, mga Kuya dumb Julius. people. Kuya Rini, hello. Sabi natin Maris. Ay natin. Oh, Maris. Sige guys, shout Ate out. Chiri. Salamat Ate Bidang. Hello, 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 hello. Alamid, sabi ni Kuya Julius. Lupo. Tayo muna. Ate Maris, shoutout, sabi ni Kuya Rini. Abangan niyo yung vlog ko. Ate Chiri, hello, sabi ni Kuya Nuli. Hi Ate Chiri. Sabi ni Ate Maris. Shout out, shout Kuya out. Nuli, shoutout. Shoutout po sa lahat ng mga silent viewers. Salamat po sa suporta nyo. Hi Kuya Nuli. Tol Jason, salot. Malapit na. Malapit na. Salot tol. Opo, malapit na tol. Long live tol. Salot. Malapit na yung anib natin sa A4 na. Yan na. Payak na.
Hindi pumasok. Hello, Rini, shoutout. At will po, sabi natin Maris. Yeah. Hello, parang Jason Alamid, Kuya Gacho, Kuya Joel, Kuya Noli. Hello. Oh. Kuya rin pala naiwan yung kuya. Salamat po, Ate Maris. Kuya Rini. Kuya Noli, Kuya Gacho, Alamid Striker, paring Jason, Vince TV Official, Carrot Man, shoutout, sabi ni Kuya Rini. Rinoli, I hope feel. Yan, support po, Yun. support! Painitin po natin ang araw nila. Rolling, ano to, may hi, shout out sa lahat. Winnie Casilio, Ate Marie, shout out. Isagani, Montreal. Baka po kasi Hello. mabasa yung ano, yung speaker. Mag-grounded. Payo. Sabi natin Marie, Kuya Ruel, hello. Hello. Get Olson, kaya ano sabi ni Ate Cherry. John Cairo, pa-shoutout kay Bunjing Jan, paring Dizon. Kuya Sagani. Bunjing, shoutout daw. Si John John Cairo. Yan Keo. Alamid striker po. Hindi po bunjing. Shoutout sa lahat pumasok. Silent viewers, hello. Sabi natin Marie, Kuya John, hello. hello. Andito na po ang isang magandang diwag na dumarating na 66 million viewers. Makikipag- Mega love shoutout. communicate po sa inyo. This is Ate Mayang. Welcome. Hello po sa inyo. Ate Yet. Sabi natin Maris. Ate Cherry, hello po sa lahat. Kantahan na, sabi ni Kuya Rini. Bueno, speaker. Pagkita tayo. Lo! Pwede makisuyo yung speaker, Lo? May babalik ko lang Kay Ate Bidang. ang tunay na 17 minutes! Kantahan na. Hindi maaabot Meron po yung taba ko? Ano? Meron po yung taba? Dapat may sayawan para may palipad. Tulad kay Karot ang saya. Yung ano po kasi, yung speaker, bali di pa nakukuha kasi malakas yung ulan. Kasi walang payong dito sa barracks. Baka masira yung Kalokohan mo yan. ano ni ano. Yung kalokohan, binangga ng kurti yung bike. Handa natin Bidang yung ano mo? Yung speaker mo. Stilo na lang. Lo, Tingin mo na yung speaker. Yun! Yun! Thank you, Nagpakulay! Ayos talaga, bigatin si Kuya Gatcho. Nagpakulay! Salamat kay Kuya Nagpakulay din, Gatcho. may kulay din sa wakas! Eh. May pasunod pa po yan. May pasunod pa yan! Mayaman yan, mayaman. Silo, dalan mo. Ate Mayang, paanito muna si Kuya. Ate Marisa, yayakakin ko na. Pangati po Ay, yan, wow, pangati! Kuya Gatcho, thank you. Thank you, Kuya Gatcho. Pag binigay ka ni parang Jason, 100 na! Yun! May tubo po yun. Saan bansa yan siya? Salamat, Kuya Gatcho. Saan bansa From ka? USA! Kuya Gatcho, comment ka po kung saan bansa ka. From USA! Ano probinsya mo po? Sana po makamit ka namin Taga-Yubiya. namin sa personal. Walang saya pag walang sound. Saglit lang po, kinukuha na po. Kuya Rini. 67 million viewers. Ay, wow, sana all Ate Mayang. From USA. Oh! Nasa Ate USA pala si Maris, Kuya yakap Gatcho. ko na oh. Ay, may Ay, pangati! ano po, yan na. Ate Maris, Sabihin ko sana nahihipok sila nga. maabot mo na ang 10k views before day 5. Hello, Kuya Ruel. Kuya Rowel, kain po. Kaya po natin yan, mga viewers.
Siyempre, Mukhang mahina yung pangati ko ah. mag-upload ako na mag-upload. Mukhang mahina yung pangati. Kaya po natin yan. Pag pinanood nyo po yung upload ko, makakaya po natin yan kasi dami ko pong pang-upload po. Dami ko dami ko naka-private na. Pagkatapos ng live na to, may upload ako. Thank you po. Microphone nga. Kasama ko po kayo sa challenge na to, mga viewers. Yun! Yun! Salamat, Tol! Tol! Thank you, Tol. Nagbunga ang pangati. Umiinit na ba Ate Mayang? Sabi ni Ate Maris. Kainitin na yan. Ito 1 million viewers, hello. Mainit na, taniyakap ko na. Isagani at yun. Shoutout po sa Isagani. Thank you again, Daddy Joel, sabi ni Ate Maris. Danilo Pisara. Sir Julius, salamat. Salamat po, Kuya. Kami ni Kuya Gatcho. Renato Lumahan. Hello po, Sir Renato. Sabi ni Julius, nagpaparinig ka na naman, Mami Maris. Happy birthday, Ate Maris! Seryosa, Happy hello. birthday, Ate Maris! Support natin si Sir Jason, sabi ni Ate Cherry. Thank you po sa suporta nyo. Sorry na rin si Sabi ni Kuya Jerry, Ruel. support natin si Nasaan na Jason. kaya? Umiinit na si Kuya Julius. Kuya Jojo. Daddy Joel, Wala salamat bang naman tutulong ka. dyan? Wala bang tutulong dyan na pagpainit? Bernayo, Kuya Jojo. Kaya Jojo. Kuya Opo. Jagger Nuts, where are you na? Sabihan mo na ako, wag na. Wag na magpatupit. Sabi ni Jan Cairo, dapat makuha ninyo ang 10k views. Kaya po Para yan. di masayang ang zabi. Kaya po natin yan. Sabi ni Julius, tabihan muna ako. Huwag na, walang bitumbik pa, Timarel. Ano, Jojo Marna? Timarel, Kuya Ringi. Wala na bang susunod dyan para uminit ang panahon? Thank you. At kami mga nilalamig dito. Maulan na panahon. May bagyo. Hello, Ate Bidang. Hello pula, ba't naka... Sabi ni Jan Cairo, hoy pula, ba't nakasimangot ka dyan? Ako po dapat, Ngumiti ka naman Daddy pula! Jules, oh, ikaw. Huwag ka magsimangot! Hindi ako sumangot. Busog. Ganun po talaga ang bundog. Pagbusog. Hoy, Arini. Karot man bagyo na wala biyahe. Sabi ni Vince. Tol, wala daw biyahe. Sabi ni Tol Vince. Ay, Bentang, asan ka na? Wala raw biyahe, karot man, sabi ni Ben's TV Visual. Nakal may bagyo. 23 minutes. po kayo dyan. 82 23 viewers, minutes po. shout out. Kalahati na lang. Makakalahati na po tayo ng live. Nawawala Wala ang ba ang signal. painit dyan? Walang signal. Nilalamig kami lahat dito. Nawawala ang signal. Hey! Sabi ni Ben's TV Visual, drive ako, ulan. Ingat sa kalsada. Madulas, maulan. Ben's TV. Kaya na yung perito Sabi ni natin. Ben's TV, Ate Maris. Sabi ni Kuya sa Ate Bidang, yung kanta kagabi ay naalala ko. Diyan kayo, salamat kay Gatso, ang Jolly. Ang Jolly mo kasama. Sabi niya rin ni Ate Maris. LCD Kuya Jones. Alam ni Ate Mayang yan. Alam ni Ate Mayang yun. Sabi ni Ate Maris, Kuya Ben, singat po. Ang John Marino, kaway-kaway tayo dyan. Ginarapon. Uulan po magdamag. Mag-ingat po ang lahat. Sabi ni Jerry, ulan po, mag-ingat po ang lahat. Salamat Ate Maris, Kuya Rini. Ate Chiri, kain po. Nakakulit ka lang sa wifi, no? Nakakulit ka. Wala na bang magpapakulay dyan? Kulay mo kayo dyan. Ate Bidang, anong ulam mo?
Sabaw lang po ng ano, yun ba kuya? Palos daw po yun. Ate Chir, alam na dilaw, sabi ni Vince. Kuya Gatcho, ang lamig. Sabi ni Painit naman dyan! Painit kayo dyan! Yung pangati ko, hindi umubra! Hey, hey, Yung pangati ko, hindi umubra! hey. Ay! Binapakulay! Ay! Napakulay na naman! Ah, lapit mo na ito, Gatcho. Ay! Pampainit yan, pangati! Hey, hey. Dagdagan nyo naman! Para kawan nyo na! Lakas ng ulan. Oy, Ate Gine! Alam mo na! Mami! Mayura Jamila. Pura Sabi ni Jan Cairo, sana na andyan ang mga angels para masaya! Yun! Yun! Colin, salamat! Salamat. Shoutout po. Dito pala isang angel. Ayan o, makain. Umiinit na, umiinit na, umiinit na! Mamaya, may orange, may pula Nandito na po yan! yung angel na isa. May hilo na yan! Kumakain. Isang angel, kumakain. Yan! Ito na. Oy, Ate Ate Gine! Gine. Sabi ko na, andyan ka! I love you! Mami. I love you! I love you! I love you! I love you! Ah, Kailangan lang talaga na painit yan! Kailangan natin painitin ang painitin! Ayan, salamat po Ate Gine, sabi ni Ate Maris. Thank you po. Amo. Si Ate Bidang, ano, si ba ang Angel at si Ate Mayang. Mayura! Halika na dito! Punta ka dito. Makisaya ka rito sa akin na makijoin! Ay, Julius siya na. Sabi ni Julius, Ate Bilang, kumain ka muna dyan! Umupo ka muna! Kain ka muna. Ikaw naman muna ang pagkain, hoy! Mahawa sa sarili mo! Hey, hey. Sabi ni Rindy, wala yung malipad na dyan! Colin, thank you, sabi ni Kuya Ruel. Hindi na. Hey. Wala naman susunod yan! Tunaw agad, kinain mo. Ate Bidang. Sabi ni Jan Cairo, yan, umiinit na, paring Jason! Hey, hey, hey. Mama ni Maris, Kuya Rowel, hello! Pag GC Anet, Kuya Gatcho, may kamukha kang pastor! Sino? Sabi ni GC, yan, salamat at ngayon nagkakaroon ng kamukha. Ate Chiri, hello. Ate Gilly Vlog, hello! Ate Maris, Ayaw kong tumigil ito. Kasi melo. sabi ni Rini, ang hina ng sound nyo, lakasan mo, tiyo. Hello, Ate Marciana, shoutout sa'yo. Marciana, good afternoon. Sabi ni Jan Cairo, ang galing yung sumayaw, ikimot ang katawan. Sabi ni Julius, wasakay misyo. From Roel Molina, Maris, hello. From Ate Maris, Ate Marciana, hello po. And for million viewers, hello. Kuya Julius, hello po. From Ate Sabi ni Ate Gini, Gini Vlog. Kuya Julius, hello po. Sulitin nyo na po dyan. Painitin nyo na po ang aming araw. At malamig po dito. Kuya Noel, Ang lakas ng sabi ni ulan. Canoli. Kaya shoutout kay Bayaw. Kuya Ruel, yo. 99, hello. Oy, Ate Mel, hello. Ate Kaya Mel. magpapakulay sa Ate Mel. Ay, papalipat na. Orange yan. Sabi natin wala sa Kuya Ramel, hello po.
Hello, Ate Mel, sabi ni Col Julius. From Ate Marciana. Hello, Ate Maris. Late ako. Kakopisa lang po, Ate Marciana. Hindi ka pa po, loig. Michael Ricky Jimenez Milo. naman tayo. Ricky Milo. Shout out. From John Cairo. Hi, Kuya Noy. Hello, Ninang, sabi ni Kuya Julius. Medyo yun. John Dizagon. Musta Ate Bidang from Canada. Sabi ni John. Hindi pa naman po masyado Ate Marciana from Ate Maris Bila. From Danilo Bisara, hi po Ma'am Mel. Mel mo, wish you Kuya Julius. Ninang daw o Ate Marciana from Ate Maris. Hoy Ate Mael, painitin niyo na po ang araw ngayon ni Paring Gison. Ayan na. Sabi ni Rini, Alamid, anong oras ka? Mag-live, kasunod po nito kay Paring Gison. Susunod po si Paring Alamid. From Ate Mel, atin na lang, Kuya Domelo. Kuya Julius, may pasyente ako, may sakit ang darling ko from Ate Marciana. Hello po, June, sabi ni Ate Mares. Sabi Ate Mares, Ate Marciana, get well soon po sa Haliyo. Hello, Kuya Jojo. Get well po. Ay, Kuya Jojo, shout out. Salamat sa pag-tune in kay Paring Gizong. Salamat Kuya Diyos. Sabi natin Maris, sipag ni Kuya Gatsi magbasa. Hello, everyone. Kuya Gatsi muna ang pinuno ngayon. From John Kuya Kyle. Jojo, sabi ka ano. Hello everyone, sabi ni Kuya Jojo. Thanks Ate Maris from Ate Marciana. Kuya Jojo from Kuya Lolo Blanc. Kuya Jojo, shout out po. From Danilo. Hello, kita yung break. Umuwi na ba sila Karot Man, sabi ni Hello po Kuya Ate. Jojo. Ate Mel. Hello Kuya Andito Jojo. pa po. From Kuya Julius. Ate Marciana. From Ate Maris Bilong. Hello. Ito kalo. Hello, Kuya Noli. I am from Kuya Jojo. Hello Kuya Noli. From Mayura. Ate Maris. Duda ko pagpapula si Kuya Jojo ngayon. From John Cairo. Ayan sabi ni Kuya Jojo. Hello Kuya Gacho. Hello din po Kuya Jojo. I love you. From Mayura. Hello Kuya Jojo. From Mayura. Ate Mil. GC. Sergio. Hello Danilo from Kuya Jojo. Mayura, asan ka? From John Cairo. Hey! Kuya Yan! Jojo, hello po. From Thank you po! Salamat po ng marami Ate Mel. Ayan. Thank you. From Ate Maris, baby Jamela. Saan ka miss kita sa screen? Maulan! Malamig! Ayan. Sabi ko na vlog. Maraming salamat. Ate Mel. From Ate Maris, thank you po Ate Thank Mel. you po! From GC, thank you Ate Mel. Kuya Jan, nasa bahay po kumakain na from Mayora. Ate Mel, thanks from Marciana Noguera. Hello, Maurice from Cojugo. Salamat po, Ma'am Ano naman, Mel. Karot? Danilo Pizza. Ano kayo? Thanks, Ma'am Mel from Chiri. Oh, Hello po! po. Kuya Noli. Thanks, Ma'am Mel. So, nag-edit po si from Karot man, nag-edit. Sira Unsa, no? Mami Mil, kumakain po ako. Si Bibi Karot po, From nag-edit. Mayora. Hello po Kuya Jojo. Get Wilson pa rin ulit from Kuya Julius. Ay kain, mabuti, baby Jani from Ate Mores.
Git Wilson, Kuya Ore, from Ate Mo. Hello, Marciana, from Kuya Jujo. Thank you, Mami Maris, from Mayora. Hello, Karot, congrats from Kuya Jojo. Salamat po, Kuya again. Jojo. Salamat. Kuya Jojo ang nag-iisang the best ng Paring Team Karot, Hawaii. hello! Hello, Kuya Karot! Kuya Noray, Git Wilson, from Ate Marciana Noguera, no? Tao tayo, Mare. Yan! Yan! Okay, Kuya Jojo, thanks again sa inyong pagbuhay. At nag-umisa ng uminit ang panahon dito sa live ni Paring Gizon. Ayan sa'yo na, Karot. Namimiss namin sa'yo mo from Maris Villar. Baka po Wait lang. Baka magtaka po kayo na po giveaway ang team. Tag-isang upload lang po para mag-focus po ang challenger sa kanilang challenge. Ayan, support po tayo, no? So, bali po ang bawat member po ng team na hindi kasali sa challenge ay mag-iisang upload lang po kami daily, no? So, ganun pa man, supportahan nyo pa rin po kami na nag-upload ng isa lang para kahit pa paano ay may pagugutang kami ng aming pang-budget, siyempre. Kasi kasi lang, 5 araw lang naman. Kasi gawa ng 5 araw kasi dapat barit na yung pinbigay. Pero siguro pagkatapos ng araw, supunin siguro kayo mag-upload kasi nag-upload kasi kami ngayon ng, ng views nila. At siyempre, thank you po sa team sa pagsuporta sa amin. Grabe talaga ang Team Hawaii Community. Grabe magpalipad from Damkay. Nag-giveaway po sila para sa amin. Hindi. Sino sa channel? Puto daw tayo. Sino siyempre, maraming salamat sa suporta nyo. Sino ba yun? Ayan, Kasi kahit anong upload ko, kung di nyo panonoorin yung mga upload namin, wala rin po yun. Siyempre, salamat sa suporta So nyo. mag-edit po muna ako kasi wala pa akong ano. Wala pa akong upload kahit isa, wala pa. Mag-edit muna ako. Abot lang ng Masyadong bahay. tira. Siyempre, maraming salamat kay Kuya Ano sa suporta sa team. From Maki Gonzalez, hello, Paring Gizon. Ayan na. Hello po! Alamid, Maki bakit ka Gonzalez. tulala lagi dyan? Dapat magpakasaya kayo from John Cairo. Iniisip po yung ano niya. Gizon, Hey! Asya, one Hey! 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 Yo, dito ka, Lo. Ganito po kasi yan. Live yan ni Jason. So, Hindi suportahan mo! Ano yung utol mo eh! Eh, ba't nakatibangon ka? Sumayaw ka! Sayaw! Hey! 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 Ho! Ho! Ate Ginny, maraming salamat sa mga sunod na pakulay. may live din ako sunod. Doon din ako mag-ano. Kalmado lang tayo ngayon. Para naman ayaw mo suportahan yung kapatid mo! Suporta naman ako! Hey! Mga solid! Pati ang sabi mo sa live mo yung bibigay. Hey! Sabi ni Kuya Noli Vlog, need kasi nung 2.5 per day na views. So, puntahan po natin, oh. Mayora! Sino? Pasok! Sino? Ayan, tuwa si Ate Marie. Ayan! Sabi nung anak ko, please support daw. Hey, Lizard, hello nak. Sabi ni Danilo, Kuya Gatsu ang puso. Hey, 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 hey. Amo! Yan! Si ano yan? Sino ba yun? Oy, Noel Molina, meron po yan. Binibigyan ni Kuya Noli Vlog ng content yung dalawa. Pumasok ka sa live ko, ano? Sino yun? Kanina pa yung trip ako, ah. Sabi ni Kuya Jojo, hello Tilo. Pakita mo daw si Kuya Jojo ng budots. Pakita mo ng budots. Layo doon, layo konti. Yan. Pakita mo ng budots Kuya Jojo. Na-miss ni Kuya Jojo yan. Yan. Sabi ni Iti, naka-like na po. Dodon Samoy, hello. Shout out sa'yo. Sabi ni Kire, kuya ka, kuya ka, John. Ati Iti, hello ka. Hello, huwag ka na mag-sampo. Sabi ni Mike Gonzalez, hello rin eh. Hello Kuya Dondon.
Sabi nito mga hello, Don Don, si Bilas yan, Don Don Zamoy. Good day for a date. Shout out, shout out. Oh, wala na po yung tiyan ko, wala na. Kasasayaw. Dandruff and headache from coming back. So you're up to 100%. Sabi ni Kajelios, Mami, tampo yan sa'yo. Shoulders. Esports Vlog, shout out. Salamat sa pag-tune in. Yun, thank you po. Sa inyo team Paway. Ayan Tilo, pakitaan mo siya lamid ng galaw na makalupitan para gumalaw-galaw naman, para lumit ang tiyan. Ay, mayroon nag-commit ba? Ibubuhos daw niya lamid yung galaw niya, mamaya sa live niya. Ate Etilo po. Ayaw pang gumalaw sa live ni ano, parang Jason. Tatambling ako dito. Yeah, hello! Shout out! 140 na ka-tuning, shout out sa inyong lahat dyan. Alis kayo dyan. Ako. Yan! Yan! Uray ka! Kuya Iman! Shout out! Diba? Randy Grabador! Hello, Kuya Loli, magaling na! Siya dyan kasi nilalagyan ng meaning. Gusto na Kuya Alamin! Ate Maris. Kira Ausa, shout out po sa mga Ausa family dyan sa Bohol, shout out! Shout out sa Ausa family Bohol! Shout out sa inyong lahat dyan, I love you! Salamat sa suporta sa buong Team Paway, no? Esports Vlog. Shout out. Yo! Sana all bigating vloggers to lalamid, shout out sa inyong lahat dyan. Hoy, Don David, shout out! Salamat sa pag-tunin, Don David. Renato Lumahan. Joel. Ganyan dapat. Ay, Marlene Kabangan, hello, shout Ate out. Marlene, hello. Sabi ni Danilo Bisara, Kuya Joel, pasok. Kuya Don David, hello. Sabi ni Ate Maris, oy, Kuya Don David, hello. Don David, Kuya Joel, hello. Pagod na ako! Time check natin. 42. Yung malapit na tayo matapos. Ayan. Sabi ni Ate Maris, Ate Yet, may pakabubuhan. Ate Yet, sabi ni Kuya Joel. Ay, 8 minutes lang tayo, 8 minutes. Hello, Chin, sabi ni Rani Garabano, wala si Chin Chin po. Aray ko. May pinuntahan. Sabi ni Ate Maris, Marlon, hello. Sabi ni Ate Maris, Kuya Gacho, Walang makakabuwag sa Joel Riz. Joel Reese. Lupit ng tandem, Joel Riz. Joel Reese. Salamat sa love team, Joel Riz. Ah, Sabi ni Galyos, papa yung time daw, sabi ni mama. Naka. Ah, Yan mo. Sabitan mo. Sabitan mo. may 8 minutes pa tayo. oy, dagdag pa, pakulay dyan. 43 minutes. 51 seconds. Oy, Ate Gine, kulang pa Ate Gine. Sasayawan natin ito, nak. Ate Gine, kulang pa. Para to sa inyo, nak. Sabi ni Kajelius, kala mo kasi ikaw lang. Yay! Kajelius, ha? Yun! Pakita mo ang suporta mo! Hey, Sabi hey, ni Miss Maris, kain hey, na lang hey. tayo. Parang Jason Cabrod mo pala si Kabungot. Opo, siguro po. Madi, katimba ko officially kay Wasalak siya daw. Shout out Wasalak. Si Kuya Julius po. Salamat sa pag-tune in, Wasalak. Hey!
Sabi ni Mawasala, good luck sa lahat ng mga challenge. Hindi na makita si Ate Bidang sumayaw. Sabi ni Kajoyos, Wasalak, hello. 44 minutes. Malapit na. MCB Vlog, shout out. Hindi daw makita si Ate Bidang. Wala na tungtong. From John Cairo, yan, Madi Katigbak, shout out. Wasalak. Yan, malapit na tayo. Maris, kumain na po. Masakit sa tiyan. Kumayaw. Yan, salamat po sa pagpasok nyo. Kagawa. Oh, masakit po talaga sa kakakain lang namin. Sabi Ate Maris, go Tilo. Sarap pa naman ng ulam. Sabi ni Kuya Laloy, Wasalak, love you. From Ate Maris, okay, Ate Yak. Hey! From John Cairo, ano yun Tilo? Sabi ni Marlene, hi Ate Maris. Ate Marlene, hello. Sabi ni Ate Maris, wow kuya, Don David sana all, Miley John. From Ate Maris, Ate Marlene. Pwede ba i-content si Tilo? Interview lang. Sabi ni Ate Mel, pwede po. Billy Lawag Gerald. Hello sa lahat. Okay lang po yan. Hey! Oy, salamat! Sabi Jerry! Yun! May pag-ibig na ata si Kuya. May ano na lang tayo. Ano ba ka? May Wala pa po. 4 minutes na lang tayo. Ate Maris. Ay, ilan pa? Ilan pa ba yan? At 14, may 14 pa. Thank you, Idol. Namin Sword. Isa yan si Mati Katigbak sa Ligin ng Sword Family. Bigatin niya. Di yan basta-basta Hey! from John Cairo. Sir Billy Low, really consider. Don't worry, Hey! solid always ako from Yet. Hey! Bigay ng kapatid ni Ate Maris from Don David. Thank you, Ate Jerry. Kuya Bros! Ito na Kuya Bros, yung request mo Kuya Bros. Ate Kira, Natapad thanks na. from Marciana Nogara. Jerry A. Oh, blah, blah, blah. Kuya Bruce, shout out. Sige Kuya, Don David, ito po. Ate Maris. Ate Bidang Sayaw from Randy Grabador. Kuya Bruce, si Bibilan Sobram ko yung Julius, hello po pa shout out. MSTV Vlog, shout out. Thank you po sa lahat na pumasok. At sa mga nagpapakulay. Andito na po si Ate Bidang. Sumayaw from Renato Lumahan. Ayan. Jonas Ulrich sabi ni Kuya Bros. Wasalak, shout out. Salamat sa pagtunin, sa pagsuporta sa Team Hawaii. Bakit nung sa akin, hello po. Batiin po natin ng happy birthday si Ate Maya. Sabi doon kami. Hey! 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 Malamig! Maulan po. Oy, Marukulo ko, shout out! Oy, Maroko! Kuya Maroko, Kamusta ka na raw, Tol? Tol Maroko. Namimiss ka ni Badet! Part 2 raw, part 2. Pag bumalik ka, magagawa kayong part 2. Congrats sa inyo, Alamed and Jason. Yun. Next, Alamin Striker Live po. Thank you po, Ate Marlene. Good luck sa inyo, Alamin Hey! in season Team Boys ngayon ah. Danilo, sabi ko Kuya Bros. Malapit na tayo ano? 48 minutes. Sir Bros, sabi natin, hey. Hey! Sabi ni Marokong Kuya Jules, cash out. Advance happy birthday. Ayos. Ay, salamat Kuya Bruce. Yan na, Kuya Bros. Ayan, Thank you. salamat Kuya Bruce sa pa-yellow. Thank you, Kuya Bro. Happy release birthday ating yung Kuya Maroko, hello from Ate Maris. Maroko Loco, shout out Team Pao, I love you. I love you to Maroko. I love you. Sabi ni Marlene, Ate Bidang. Hey! Shout out Kuya Mari, sabi ni Maroko. Sabi ni Ate Maris, Kuya Bruce, thank you. So, shout out from Wasalak. Salamat Kuya Danilo from Maria Dolores. Salamat po Kuya Bruce. Thank you po sa pasta. Yan!
Ate Jenny! Ate Jenny, maraming salamat sa pagkulay. Ayan. 49. Ate Thanks, Colin! boss. Let's go! Walang sarap ang alak. Wasalak, shout out. Madik Katigbak from Esports Vlogs. Thank you po sa inyo. At siyempre, pasalamatan natin yung Thank you, Ate mga Jenny. sumusuporta sa akin. From Sa amin. Maris. Sila ano, Tibidang. Silang lahat. Sabi ko Hey! na vlog, Colin, let's go! Hey! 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 Sabi niyo Wasalak Esports Vlog, shout out. Idol. Yan, pinawisan na. Sabi ni Maroko Kahit Lamid, malamig. yung the moves mo naman dyan. Salamat natin. From Manila. Ate Mayang, pizza lang. Hey! From Kuya Jojo. Kuya Jojo. Marjana. Hello, Kuya Jojo. Sabi ni Kuya Bruce. Kaya Jojoy, love po. Hey! Hey! Yan! Kuya Bros, thank you! Thanks again, Kuya I love you! From Kuya Milano Jojo. Lumahano, skip ad sa mga vlog nila. Nga mga I love you sa inyo lahat. From Marjana Nagera, Kuya Bruce. Mga silent Hello, viewers, Bruce. hello! From Kuya Jojo. Thanks Ate Jenny from Jerry Auza. Ate Dito Jenny pa lang Vlog. tayo, dito! Hello. Umiinit na, umiinit na, umiinit na. Hey! Sabi ni Maroko, Ate Bidang, miss you. Dito pa lang. From Ate Marjana, Kuya Bruce. Ano na? Baka lumagpas kayo. Ayun, nagkonti na. Paring Jason Zauras from Dan Cairo. May 9, ano na lang tayo, may 9 minutes. Serenity from Billy Lawag. Kuya Bros from Ate Maris. Yan. Sir Jojo from Yete. 51 minutes. Hello po Sir Jojo from Maki Gonzalez. Kuya Jojo, hello po Amo yung from step. Ebs TV Vlog. Hello, Kuya! Shout Thank out you, sa lahat from Thank you po sa pagsuporta mo. Good luck paring Jason from watching from USA. Yo, thank you po! Ron Sniper 2004. Hata pa rin kayo sa Hello Ebs TV from Kuya Natawa Jojo. na nito! Yes sir, Billy. Mga From pasok pa po Rini. yan! Kuya Jojo MLSU from Kuya Bruce. Hataw, paring Jason from Kuya Bird. Gaya natin yung sayo ni Kuya Puro. Grabe talaga supportive ng mga tao dyan. Yung sayo ni Kuya Puro, para di pagod. Hello everyone, miss you all from Kuya Jojo. Laban lang Jason from Nini Bolong. Hey, salamat po! Good luck sa lahat ng Team Pahawaii from Romel Nor Kuya Puro! Mahad. 52 minutes! Kuya Katyo, inom muna water po from Ate Maris. Bilar. Alamig striker. Alamin Yung sa malapit na po. Release Live from Sayang Winning susunod! Casdelio. 53 minutes! Hey! Kuya Katyo, alagaan mo sila. Alamit at Bison John from John Cairo, Jembre. Andito tayo lagi sa tabi ng mga. Good luck sa 10K views from Yet. Thank you po! Good luck sa 10K views! Miss you to Kuya Jojo from Danilo Bizarra. Hey! Yan ang Hey! samahan, walang Hey! iwan. Sabi ni Hey! FCB Vlog. Hey! Hello. Hey! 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 Sir, nantik mo. 53! Mahaba pa! Yung mga gustong humabol, pwede pang humabol! Ayan. Ayan na po. Ronald, Ah, pinagpapakita Bumawan, na tayo. Gerald. At maraming salamat sa 152 million viewers! At sa nagpakulay, Jason, try mo mag-upload ng 5 video sa isang araw from John Cairo. Supportive Kuya Katso from Esports Vlog yan. Alright. may naka-ano po ako, may naka-private na po ako. 5! Hey! Salamat! Salamat po! Salamat ng Salamat! marami sa Salamat! Salamat ng marami sa mga nagpapakulay at patuloy na May magpapakulay. 54 minutes! Paring Jason. 6 minutes na lang! At next ay Yun! paring Alamid, Tol Alamid. Gisian ngiti, hello! Hey! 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 Marciana Nigira! Salamat po, Ate Marciana!
Ano ron lang challenge ngayon? Sabi ni Nini Bolong. Pag hindi mo umabot ng 10 Ng 10 views days, ha? sa loob ng 5 days ay ikaw. Kaya panoorin natin ang mga kahit old videos ay magka-count po yan. Alam po namin yung views. Para Malupit, talagang challenge na challenge po. makapasa sa ano level. Dahil kasi gumagana views, revenue. Kailangan kasi Gumagana. tumalas yung utak. Kaya Love you all, sabi ni Kuya Noli. Grabe ka, Ma'am G. Jerry from John Cairo. Yan, 5 minutes na lang. Please support. Ano ba na natin to? Hey! Please support magkapatid guys. Hey! Kuya Julius. Hey! Danil. Hey! Hello Danilo from Hello, Kuya Danilo from Jujo. Kuya Jujo. Hey! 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 Dapat kumanta na. Kuya Noli, huwag kang magpapagod. Hey! Pagaling ka agad from John Cairo. Salamat sa pag-alala John Cairo sa aking bayaw. Kuya Noli mo. Four minutes! Up next! 4 minutes remaining time. Alam mo, Habol-habol striker, po, up next. mayroon pang oras. Hanggat may oras, pwede pa kayong humabol. Naglo-loading kasi. Lo, yung pangbungad ko, lo. Amo Beans! Watch namin lahat ng vlog ng Team Hawaii, lalo na yung Under Challenge. Nini Bolong, shout out. Maraming salamat sa support. Ayan po, mayroon na lang tayong Kuya Jojo, sabi ni Bounce 4 minutes. Yes, for Ayan po. Challenge. Maraming salamat po talaga. Vlog. Sa nagpapakulay, sa nag-tune Kain po tayo, sabi ni Kuya sa Jojo. mga Salamat ka, Julius. nanonood, sa views. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hello, Vince, congrats, success. Thank you From po. Kuya Jojo. Thank you. Siyempre sa mga kasama ko dito. Hello, from Kasi masaya pag marami. Thank you. 4 minutes. Ito ang Daddy Jones from Maris Miller. Hindi kasama ang old Hindi video pala sabi kasama ni ang old views. Ay, old video, sabi ni Kanoli Vlog sa challenge ng October. Hindi kasama. Ben CB, nakauwi ka na ba, Boreas, from John Cairo? Hindi pa po sila nakauwi dahil wala daw biyahe. Nakauwi na yan, last year. Dahil Last year. may bagyo. Makalay ko lang pinapasara ko. Thanks, Mommy. Sabi ni Kuya Julius. Oh! 57! Thank you, Mami! Thank you po! Thank you! Ilan namin na to? Salamat po Tol Julius, 2 William minutes, Ross, 2 minutes Ari Gini, time. and sino po yun? Dami na yun! Oh, salamat! At yan, mag-i-end na tayo! Baka sumubra 15 minutes. Nagahang. Bigyan, baka sumunod tayo! Bye-bye. Ayan, bye! I love you! Yan, nagpapal pa si Jaime! Kuya Jaime, I love you! Nagpapal pa next slide! Bye-bye. Salamat po, Baka Kuya Jaime! sumubra na. Bye-bye! Baka sumubra na kasi sa oras. Yan, next.